20 ka totally damaged. Nangkuna iti barangay darat laang upat ti totally damaged sila di balay na. So narugyan yun na Vice Mayor dati nakakitag ditulong na rin guys. Idaldalos mi dati paperworks na. Hopefully may release mi na next week. No, kasi bali nasuro nga 2,000 nga tao dahil na ditigraan. Ado nga papers individual na like country papers na nagigay. So with pictures, ano nga details. So medyo ado nga papel ti itatrabaho na. So hopefully next week may release na dyan 4.5 million. Imay na intulong idin. Ado nga relief goods. At dapat kapota namin dua kami nga nag-submit itinagnagan din dyan kahanot nga namin saan nga nakapag-submit na nagnagaan at damang pasaruno ng relief goods so kayo mapamibunong karetoy. Then kastamot amok nga itipundo iti probinsya sumasarunod iti mga materyales. Siyempre kasi iti pinili lang mapayag kami pa nga mag-prepare adong arod. So manamdaan mo tayo, expectarit tayo nga iti probinsya talagang adopay iti paperworks na amin na hili. So yan anos na lang pasin ako kadagit kita kanya anos tayo na dumtag-dumad lang ang materials. Kung nastamat dito pinili ako, kunada di dapat na materials, kunada ang itagmi. Napagsasarita mi in request ko man, suggest ko nga ano mabalin kwartalatan. Ngamin, pag amo tayo, oray sika ko man maperjang ka, ikarkarigata mo nga tarin ng kasigo. So, oray uyutang mo, wano format pa nang i-remedyo mo, mag-isalta ka, wano umutang, kasi So napanunod kami nga may metlanganan na cash di itagme tapos itigasta pangsukat ka nagigay gastos na napatasan min hindi namin sana nagitag kami materials galpa o pangkamagpaslat di barangay after 1 year at tapela dyan nakasanggir nagigay galpa kana kayo so awan badi ang service so may mayat sa langit na kwarta ko natarimaan damot na nagigay babasit na service kung mga dakal talaga i-remedyo naman. 4.5 million. Inalami ka rin ay NDRR fund. 20%, bali 100% nga inalamit para disaster. Namkit dit, ko na, bati kami magpasit. At damot pa lang aging ganat December, ang mga kitino at umay mga bagyo. So, at damot lang sa pa lang. So kwartan to na sir, na maitet ka rin tayo Well, ma'am, 1,000 para kadagit tayo slightly damaged na balbalay. I mean, totally damaged 2,500. Then slightly 2,500. Then 1,000 that ma-exclude to hindi kami lang ng tapos sa damot ng pagkarimanda nag-submit na kami nga sigod lang damot ka dito tayo na-perverting pictures dito na perverting aknas na balay na. Timbalay niya sir, nakadalang na kayo Ma'am? Timbalay na Records with data nga panagkatanda TPNA noon nga aldaw kada month ang momento Japan nakimula na ang momento ang sabsabong wano ang dawdawan wano nakadawan so nga ma-estimate nino kasanod ka doon natin na-perdi kada dyan na bulan nga panagpagyuna. So na ma'am, nakapila kami ni Kalman kompleto mati partido min siya para mayor ako Sanggunyan Maynard Bumanglag sa ti Paradise. Ganda kita incumbent na 5 na Sanggunyan Eric, Julius, Meggy, Amor, Julius, tapos na-inraman ako ni Municipal Administrator ni Louis Joy Pagdilaw. Kente pinili ti kakapitanes na panakabagida ako at ako ng barangay ti Balbuena ni Kapitan Gabor.
Yan kas namot dan may kawalo ni Ma'am Shoni ni Apo Mayora nga isuti inawis mi tapos tikas na adamot maging pagi iti kababaihan kin dagiti senior citizen kin kas namot dan ko na at guardian angel mi kin andapan na kananami.